Hey, that's pretty good. Paano na yung pakauwi? Matay pa rin. Parang may sakit. Naghalo-halo mo. Parang parrot yan ah. Hypoparrot. Wag. Yay, galing mo, galing. Artwork mo yan, toy. Ang ganda naman ng artwork ng bunso ko. Ano bang hayop yan? Ha? Ang galing naman ng bunso. Ano yan? Look.